Kini ba? Ping! Pung! Pung! Tamaan ka. Nalpas ka. Pung! Hoy, kami na ta. Hold up na to. Uncle! Ambil na ta cellphone mo, paltungan ka. Paltungan na ta. Buging mo. Ito kayo, Uncle? Sino ka damtoy? Awan, saklang, may misak. Sino na yung hindi kusina? Dala sa tao hindi kusina? Pusa niya dyan, Uncle. Pare, harap tayo yung pagkatang. Aba, sino na kita ya? Ngayon mo nang pala dito ya, play? Ha? Sino na kita? Kamu man mang bigla mo lang kuha nga, nakasira man. Kasalo na naman nakaunag ba nakitan? Nakasarado. Matinto man din yung sarado man gamit tatati ko na. Nakasara. Kamu saan na kuha? Awan ng tayo. Madini nga rin sarsara ka to. Nakunod kami lang. Okay nilang nga, Obeng. Tatanto man ang kukunakon ka tatala silsil purti kukam. Awan lang ako natin silsil bim nito'y malayan. Awanan na kong. Awan ka talaga si tata. Tinatakawan ka tayo. Takawan na tayo maran. Awan na karot ni silsil bimon. Awan pa'y trabaho. Pinagadal-adal na kamay. Ada pa'y pa-kriminology malakaw. Awan mo lang silsil bim gaya mito'y lubaw. Han ka na karot makatulog. Han ka pa'y makaindaw. Natala maturok. Di ko kami to yan. Magpay na gito yung tatakaw nga gito. Ha? Tumultulong din dito nagatlakan nga na. Namsi ka. Awan silsil bim. Nakalbo ka lang kanan. Ito yan. Lima lakay ka lang kanan. Lima lakay ka lang awan silsil bim. Nakaw. Matayak tumo lang kanan. Inaapaw. Magpay na gito'y. Ang ito'y so nagulultap na. Oh, magmanda makarandranas dati na imas nga masidsida. Oh, magpay, aramidam. Isurot yun na to. Isurot yun. Diyan mo lang antay. Baka no, pati na kayam ya gwa. Wait, isurot yun. Nariga, ya, Uncle? Nariga? Diyan mo lang ha. Medyo, ano ka, dugdumak ka, kabutang ata, baka no matiliwan. Ay, naapo. May langanan, tada sir-serbina. Data ka doon. Sumurot ka langanan. Sumurot ka. Alam, nagajibat pa ito mo. Sumurot agad, ma? Ay, nakongkat no, makaratay yung mamay, makaratay yung magkuma. At at damay ko mati may ititad mo, binulan. Kinawan. Natala ko ka. Awan sir-serbin ito'y balay. Natala, kita nagtabuksit mo. Natala doon, nagtalbuksit mo. Alala niya. Antay, baka no, marigatan tumulang data anak yun, antay, gamin ka. Ay, awan sir-serbin. Maya, langanan nga, may katatoy. Patuhon mo lang. Awan, pakakanan min ay naapo. May katatan.